Hello mga kadeko! Ayan, share ko sa inyo yung ating cake kanina na ginawa. So, thank you so much sa 744 as of now na ating uh, reactors and yung mga nag-comment na hehiram ng kamay ko. <laughs> mga mi, kung pwede ko lang ipahiram to share to all, ano? So, yun, kung maalala nyo kaninang umaga ay eh, nag-post ako ng cake na malaki. Ang um, cake na yon ay 12 by 6 vanilla flavor. So, ito na siya. Ang, ang cake nun, ang design nun ay BTS group. seven members. seven vectors yon And then, ganito yung kanyang um, background. Uh, gradient na parang, um, hindi ko alam kung anong style. Basta gradient pink, um, pink orange, and yellow violet ang combination nun. So, wala namang problema dyan, no? Kasi sanay naman tayo sa vector. At, at the same time, sanay naman din tayong gumawa ng mga ganitong background. So, ang pinaka-challenging ko dito, kanina, super na-challenge talaga ako dun sa pinaka-size ng cake. Isipin mo, that is 12 by 6. 6, imagine ganun kalaki yung cake na gagawan ko ng 7 na vector, no? So, talaga struggle is real. Kasi hindi naman ako sanay sa ganun kalapad na cake na... napagdo-drawingan ko. Kasi kung mapapansin nyo, ang pinagdo-drawingan ko naman lagi ay kung hindi 6x3 ay 7x3 at 8x3. So, ang laki ng nilawak or ang laki ng sizes ng cake na pinagawan ko kanina. So, yung kamay ko, talagang extended na siya. Nakahang na siya, tapos extended na extended pa. E eh, kung mapapansin nyo sa mga tinuturuan ko, sa mga nanonood ng tutorial ko, kapag ako ay nagle at nagdo-drawing, ang aking kamay ay na, ang aking kanang kamay ay nakaalalay sa aking kaliwa dahil yung kaliwa pinang susulat ko no kaliwete tayo. So, yung kanan na yon nakadikit yon sa turning table or sa cake board tapos inaalalayan niya yung aking kaliwang kamay para yung control ah, yung pagkocontrol ko ay maayos at the same time hindi pasmado, nakakontrol ko yung pasma ko so dito wala talaga as in, yung ka kanan kamay ko ay nakaalalay doon sa kaliwa at nakahangin yung dalawa so talagang hirap na hirap talaga ako kasi hindi ako sanay so yun yung pinaka struggle ko kanina talagang hirap na hirap ako kaya siguro matagal ko rin siyang nagawa dahil nga um super extended ng kamay tapos ngalay na si Inday <laughs> talagang mahirap pero nak alam na nakakatuwa dito is dahil first time ko to super na challenge talaga ako and i like it char i like it so nakakatuwa kapag na challenge ka kasi una-una na na-flex na, na ka eh. na na-stretch e, yung yung uh, ability mo no so talaga stretch na stretch tayo <laughs> kanina lalo yung braso ko stretch na stretch talaga so ayan balik tayo sa cake So, inuna ko dito dahil itong karakter to, ang ang style kasi nito na para nakatingin sila sa taas. So, medyo nakuha naman natin yung ganong portrait na pakita naman natin siya. So, dahil patong-patong tong karakter na to, ay inuna natin yung mga nasa likod na karakter. So, yun ang lagi kong advice, no? Kung magkakapatong or merong parang ang uh, ang style ng cake ay may patong na karakter, patong-patong sila. So, unahin lagi ang likod. So, unahin yung face tone, face, face shape. Sunod ang damit sa likod, yung mga first layer na tao na nasa likod. And then, tsaka inyo isusunod yung mga taong nakapatong doon. Ayan, katulad ng ginagawa ko ngayon, no? inuuna natin yung mga muka. Inuuna ko yung mga muka kasi doon ako nag, ano eh, dun, yun yung pinaka, um, anong tawag ko dito, um, proportion ko. So, kapag ginawa ko na yung muka, alam ko na kung gaano kalaking katawan yung gagawin ko. So, ganyan siya. Ayan. And then medyo maraming kulay to pastel color. Pero uh, hindi naman mahirap timplahin dahil pastel lang unlike sa mga dark color. Ang ginamit ko pala dito'ng frosting I ay ever Ayan. Hindi na ako nag double tone kasi nga on the day pinick up din naman na at hindi na kinakaya ng kamay ko kapag ido-double tone ko pa. So, ma pero madalas nagdo-double tone ako kapag ka vector tapos may mga dark like hair mga black hair, yan, magdo-double tone ako dyan. Pero dahil nga puro lighted to at pastel lang din naman, hindi na tayo nag-double tone. So, after nyo maggawa yung likod na mukha, na likod ng mga character na may mukha at katawan, so, isusunod yun naman niya yung mga side details, like yung detalye ng buhok, detalye ng, detalye ng kamay, detalye ng outline ng damit, outline ng kamay, so, ganun na siya. Ayan, naka, kumbaga nakaano siya sa akin, na naka pattern, ganon. So, hindi pwedeng uh, matapos ko na agad yung nasa likod bago ko pagawin yung front. No? May, may ganon talaga akong ano, attitude. Kailangan talaga may pattern. Kasi, mas napapadali yung buhay ko. Char, <laughs> mas napapadali yung trabaho kapag ganon. So, ayan. Then, lalagay lang tayo ng mga onting outlining ulit para medyo mabuhay ang ating drawing. And then buhok, ito sa pangalawang layer na tayo, buhok. So pare-parehas yan, sasabay-sabayin ko yan ng buhok. So ganun yung ginagawa ko, pati yung damit. Ang, ang ginagawa ko after ng damit, uh, ay ng buhok, damit, tapos outlining naman ng mga body parts, ganun. So ganyan lang yun siya, kung ano yung nakikita yung ginagawa ko, ganyan siya. Naka-speed tayo ng time 7 kapag ka, ayan, mabilis, ayan saka time 7 yan. Pero almost 1 hour and 30 minutes ko itong natapos. As in, matagal talaga. Pero okay lang, sulit naman. So, hindi ko na siya-share sa inyo kung magkano to, no? Ayan. And then, tapusin na natin yung mga detalye sa taas para makamove forward na tayo sa mga baba, babang karakter. Tsaka hindi ko na siya masyadong na detalya ng bonggang bongga. As in yung parang, alam nyo naman kapag nagdi-detalye ako, no. Hindi na yung parang ano, pulido. Kasi nga hindi abot talaga ng <laughs> maliit na tao lang po ako. Kaya yung kamay ko, grabe yung pag in talaga talaga nanginginig na siya. At hindi, nako, hindi ko na nakokontrol kasi hindi nakaalala yung aking kanang kamay doon sa turning table. Kasi ang laki ng cake, eh. hindi kinakaya. <laughs> ayan. So, ayan na yung mga side details niya para matapos na natin yung mga nasa likod na part. So, yan na siya. Hindi <laughs> ka na napakita lahat, to. So, ganyan na siya. Ibaliktad nyo na lang yung cellphone niyo. <laughs> ayan. So, nilagyan ko lang natin siya ng, ng cloud sa lower part as requested ng celebrant. So, ayan. Akala ko nga pandibo to, eh. Hindi ko alam kung pandibo, pandibo ba to. Kasi ang laki talaga ng cake. Tapos bibigayin lang. Tapos birthday nung anak nila. Siguro pandibo siya. So, ayan. nag toning lang tayo ng white. Tinabaan ko na yung lettering kasi nga malaki yung cake. So, kailangan medyo malaki yung ating lettering para mas kitang kita at hindi kainin ng background. Ayan. Ganyan lang siya. Hindi naman tayo gumagamit ng tip. Alam niyo naman kung bakit. Okay. Shallow shit lang. Ano na. Pack na. Char. So, ayan. Kumuha rin ako. Gumamit din tayo ng white food color para maging Star Star, ayan. Winisikan ko lang yan para maging Star Star Kaneme. And then, naglagay ako ng white outlining as uh, details lang para mas medyo buhay yung, yung mga lines at medyo kitang kita. Mas, uh, lagi ako may ganyan. <laughs> Mahilig ako sa mga ganyan. May laging may pa white details, white lines, ganon. And then, silver um, Uh, decrease or dredges para sa kanyang background. Para medyo buwas buhay at kitang kita. So, ganyan lang siya, mga ming. Ayan, na na-survive na naman natin to. At, um, mukhang okay naman, ha. Uh, for me, okay naman siya. Ayan. So, thank you sa mga nag-share neto. Ang daming share neto. Thank you so much, guys. Maraming maraming salamat, mga ming. Don't forget to follow. Mga ah, ah.